Jean's Kitchen. Lutuan na naman. It's Saturday. Magluluto na naman tayo. Ito lang mga sangkap. Itong sliced na beef. Seasoned beef ko na marinated na for 1 day. I put it in the fridge. Ito lang ang time na pwede kaming magluto ng medyo matagal-tagal. Kasi always busy dito pag weekdays. Ito ilagay lang natin sa slow cooker lahat. And then pwede na tayong maglinis-linis, magligpit-ligpit sa bahay. Ayan na guys. Ayan na lahat. Leave it there for I think 1.5 hour. Pwede kang matapos paglalaban na paglinis sa bahay. At ito yung sikreto ko guys. Ito yung isabaw natin dyan. Soda. Kita nyo ba? Any kind of soda. Pepsi, Sprite. At ito lang yung available ko dito. Ito yung isabaw natin. Pero seasoned na yan. Nakamarinate na yan siya. Okay? Just a little bit. Palambutin muna natin yan. For more than an hour. Pabayaan na lang dyan bago ilagay yung vegetable.